Okay, good morning. So ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo yung MVR1 pipe, yung power pipe na MVR1. Isa sound check din natin to para marinig din ninyo kung gaano talaga kalakas yung tunog niya. Hindi naman siya gaano kalakas, pero may kalakasan lang ng konti. Pero okay lang naman. So ito, naka-big elbow na po siya with bang na po. Yan po. Nasa labas po yung bang niya. Yan. Stainless po yan. Hanggang dito sa tip niya, malaki na rin yung tip niya. Yan. So, paparinig ko sa inyo ngayon yung tunog niya. Tapos ito, stainless na po ito. Kailangan lang natin i-maintain ng paglinis para hindi siya anong tawag doon, kalawang. Kahit na stainless talaga, pag hindi mo nililinisan, magkakalawang yan. So, kaya maintain natin ng paglinis. Ayan. So almost 2 months ko na pong ginamit ito. Ayan. So sa mga nagtatanong kung huhulihin ba to, malamang sigurado pag narinig kayo nito ng LTO o kaya ng mga highway patrol, sigurado huhulihin kayo kasi nga hindi na siya stock muffler, modified na siya eh. Pag once modified na yung pipe nyo, kahit anong pipe pa yan, basta once modified, ingay, pag once hindi stock, huhulihin talaga kayo. Kaya para sa mga risk taker lang to, alam nyo na yun. So pakinggan nyo ha. So sa malapitan, malayo. Yan. So kita nyo. So siguro naman alam nyo na kung huhulihin ba talaga siya o hindi. Narinig nyo naman, medyo maingay siya, pero nasa sa inyo na yun kasi sa mga risk taker lang talaga to, yung mga atapang na tao. Yung mga atapang na tao lang talagang pwedeng gamit ito, yung hindi takot na mahuli. Yung tinatawag nating risk taker. Kasi pag once ito ginamit mo, posible talagang mahuli ka. Pero so far naman, sa ilang buwan kong ginamit ito, hindi pa ako natiempuhan. Sana lang hindi talaga, no? So iwas-iwas na lang. So yan lang po, hanggang dito lang po. Maraming salamat po at ride safe sa lahat.